Ito yung bagoong. Naalala ko to dati mga boss na nung pumunta po kami sa dagat, nagluto po kami ng maraming saba, maraming saging. Tapos nagdala po kami ng maraming bagoong na isda. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video, and by the way, it's your boy, this boss, Jupy Films. For today's video, so gagawa na naman tayo ng another mukbang video kasi maraming nag-request ng video to. Meron po kasing maraming nagkagusto dun sa una kong video, kaya ayun, sinundan ko agad ng another mukbang video. Ito yung mga request nila na magbukbang daw ako ng saba o saging kardaba with ginamos. Yun yung tawag sa amin dito sa Cebu. Ito yung saging kardaba at saka ginamos. So, ang tawag nito is saba at saka bagoong na isda o ginamos. So, ngayon mga boss, kasi marami kasing talagang nag-request. Sabi kasi ng mga kaibigan ko, nakita nila yung una kong mukbang video dun sa Itlog Pinoy. So sabi ng mga kaibigan ko, napakasarap daw ng video ko, nakakagutom daw. Kaya ayun, sinundan ko ng video na to. So mga boss, bago po natin sisimulan, sa mga boss natin dyan na hindi pa naka-subscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, start na tayo. Okay, so ito yung kakainin natin tong saba with bagoong na isda. Ayan. Dati po kasi mga boss, na-miss ko po kasi nung pumunta kami dun sa Bohol, tapos kumain kami ng ganto, saging o saba, tapos with bagoong na isda. Kaya ayun, ginawa ko dito sa mukbang ko. So, kasi request to ng mga kaibigan ko. Okay, start na tayo mga boss. So, lagyan na. Ito yung bagoong. Ayan. Dinala po to ng asawa ng kuya ko. Marami po ito, punong-puno po ito. Palagi kasing kinain, kaya yan, maliit na lang. Ayan ang mga boss. Di makita. Baka matapon. Saktong-sakto talaga itong mga boss, na lalo na ngayon na dahil sa community quarantine, dahil sa mga lugar na naka-lockdown, naka-enhanced community quarantine,
So, medyo kapos sa pagbili ng bigas. So, sakto-sakto talaga to kainin mga boss, itong saba na merong bagoong. Napakasarap niya. Mm. Naalala ko to dati mga boss na nung pumunta po kami sa dagat, tapos nagluto po kami ng maraming saba, maraming saging, tapos nagdala po kami ng maraming bagoong na isda. Kaya yun kinain namin dun sa dagat at kasama ko yung mga tropa ko dati. Kaya napakabusog namin nun. Loh, ang dami ko nang naubos mga boss. Oh. Isa, dalawa, tatlo, oh, apat, tsaka lima. Ay, lima na yung naubos ko. Ito, pang-anim na to. Okay mga boss, tapos na akong kumain. So ngayon, napakabusog ko talaga.
So, hindi ko naubos. Marami pang mga natira. Kaya, lagay ko lang dun sa lamesa para kainin ng mga pamangkin ko. Maraming salamat nga pala sa lahat ng mga nanonood ng video na to. At syempre sa mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout, hindi natin sila kalimutan kasi nag-comment sila sa previous ko na video. At nag-share po sila sa aking previous na video. Okay, shoutout natin sila. Shoutout nga pala kay Dante Ibale, Chili Sumayang, Vince Jetro Abukay, John Steven Katian, Kim Genovela Matabang, Jeffrey Flores, John Mark Navarro, Dave, Joshua Urungan, Ryan Ponce Vitor, James Estrera, Nel Abapopia, Kishat Ulimba, JR Saudi Vlog, Kate Nenya, Karil Jane, Andre Simon Dolino, Mabuluta Vines, at ang pinakahuli, shoutout nga pala kay Bay Eleboy Lagos. Okay, sa mga boss natin dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, maraming salamat and always stay at home pa rin. Abangan nyo yung next kong mukbang video. Okay mga boss, see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.